Ang pelikulang ito ay pinamagatang The Code noong 2009. Hello po sa lahat ng viewers, maraming salamat po sa inyo. Ilang kalalakihan ang makikita na naliligo sa isang pool. maya, -maya ay lumapit sa kanila ang lalaking nagngangalang Keith Ripley. Binaril niya ang isa sa mga lalaki. Dugoan ito na lumutang sa tubig. Isang lalaki naman ang naglalakad papasok sa estasyon ng tren. Siya ay si Gabriel Martin. Hinintay siya ni Ripley na makalagpas sa kasinundan. Sa loob ng tren ay naglabas siya ng baril para pagnakawan ang dalawang lalaki doon. Ibinigay sa kanya ang briefcase na naglalaman ng maraming pera. Pero hindi ito ang hanap niya kundi ang ilang piraso ng diamonds na dala ng mga ito. Nakita niya ang hinahanap sa coat na suot ng lalaki. Nandoon din si Ripley sa loob ng tren. Binalaan siya sa paparating na dalawang pulis. Ikinalat niya ang pera sa gitna ng mga tao sa katumakas. Nagawa niyang makaakyat sa itaas ng tren. Gumapang habang binabaril ng mga pulis mula sa ilalim. Hinubad niya ang pangibabaw na jacket at nagsuot ng sombrero. Saka mabilis na tumalon bago huminto ang tren sa kabilang estasyon. Pinadapa ng mga pulis ang lahat ng pasahero. Pati siya ay nakidapa rin kaya hindi nahuli. Sinuliapan pa niya si Ripley bago tuluyang umalis. Sinuri ng mga otoridad ang record ng CCTV pero bigo silang matukoy ang sospek. Sa halip ay nakita nila si Keith Ripley na kilala bilang magaling na magnanakaw at matagal na nilang hinahanap. Sinubukan naman ni Gabriel na ibenta ang ninakaw niyang diamonds. Ngunit dumating si Ripley at tinutukan siya ng shotgun. Kinuha nito ang kanyang baril. Pumalag siya at naagaw ang shotgun pero wala pala itong bala. Inalok siya nito na hahatian ng pera kapalit ng isang trabaho. Dala ang perang napagbentahan ay sabay silang lumabas ng gusali. Kaya lang hinarang sila ng mga gangster na pinagkakautangan ng malaki ni Ripley. Sa pilitang kinuha ang perang hawak nila. Pagkaalis ng mga lalaki ay ibinigay nito sa kanya ang isa pang envelope. Naitago pala nito ang kalahati sa pera. Kasabay ang paalala na tanggapin niya ang alok nitong trabaho. Nagkita uli ang dalawa sa isang bar. Humanga si Ripley sa husay niya sa pagnanakaw kaya gusto siya nitong maging partner. Balak nito na pasukin ang Russian Museum na may hawak sa mga smuggled treasure. Malaki ang utang ni Ripley sa Russian Mafia at kailangan niya itong mabayaran bago matapos ang palugit sa kanya. Sumunod na araw ay may pinuntahan ang dalawa. Habang naghihintay sa labas ay nakilala niya si Alexandra. Sandali silang nag-usap. Lumabas mula sa gusali si Ripley. Napag-alaman niya na magkakilala ang dalawa. Si Alex ay anak ng best friend at dating partner ni Ripley na si Victor Korolenko. Binalaan siya nito na layuan si Alex. Pumunta sila sa museum na pag-aari ng Romanov, ang makapangyarihang mafia sa kanilang lugar. Dito nilalagak ang mga puslit na alahas at iba pang Russian treasures. Malaki ang suhol na ibinibigay ng Romanov sa city police kaya hindi sila nahuhuli. Ipinaliwanag ni Ripley ang magiging plano Nanakawin nila ang dalawang Faberge egg na gawa pa noong 20th century. Nagkakahalaga ang bawat itlog ng 20 million dollars. Dahil smuggled ay walang nakatalang record sa nasabing itlog kaya hindi sila hahabulin ng batas. Patay na ang dati niyang partner na si Victor kaya si Gabriel ang napili niyang gawing partner. Binigyan niya ito ng coin tanda ng pagiging miyembro sa mundo ng magnanakaw. Sumunod na araw ay pinuntahan ni Gabriel si Alex sa opisina na may dalang bulaklak. Niyaya na magkita sila sa isang bar pero tinanggihan siya ng babae. Sa police department ay hinalungkat muli ni Lieutenant Weber at nang tauhan niyang si Michaels ang mga robbery case ni Ripley. Kasama ang kaso ng pagpatay nito sa kaibigang si Victor sa swimming pool. Na hindi patunayang si Ripley ang may gawa dahil walang nakitang bangkay at wala ding testigo. Kinagabihan ay nagpunta sa club si Gabriel. Sa kabila ng pagtanggi ni Alex sa imbitasyon niya ay sumipot pa rin ito. Napag-alaman niya na mula nang mamatay ang ama nito na si Victor ay si Ripley na ang naiwang nagbabayad sa utang nila sa Russian Mafia. Siya din ang tumayong ama ni Alex. Bago umalis ay pinayuhan siya nito na lumayo kay Ripley. Pag uwi ay nalaman ni Alex na nawawala ang susi niya sa bahay. Hawak ito ni Gabriel na noon ay nasa loob na at hinihintay siya. Magkasama silang nagpalipas ng gabi. Nang magising siya ay si Ripley ang bumungad sa kanya. Muli ay binalaan siya nito na layuan si Alex. Pagkabihis ay pinuntahan niya si Ripley sa ibaba. Gumagawa ito ng Peking Police ID at invitation. Dadalo sila sa party sa Romanov Museum at magpapanggap na mga pulis. Palihim nilang dinukot ang coat na susuotin ng museum guide na si Zakov at nilagyan ng maliit na kamera. Gamit ang ninakaw na invitation na para kay Lieutenant Weber ay pinapasok sila sa party. Sa loob ay pinag-aralan nilang mabuti ang security. Bawat pinto at salamin ay may nakakabit na alarm. May access card din na kailangang gamitin para makapasok sa mga silid. Nilapitan sila ni Lieutenant Weber. Inakusahan si Ripley ng maraming kaso ng pagnanakaw at sa pagkopya ng imbitasyon na para sa kanya. May hinala din siya na may hindi magandang binabalak sa museum ang dalawa. Lumayo sila sa karamihan para tingnan ang kuha sa kamera na nakakabit sa damit ni Zakov. Sinamahan nito ang mga VIP guests sa vault na kinalalagyan ng mga pinaka-iniingatang treasure. Napakahigpit ng security. May recorded voice na kailangang banggitin si Sir Give, at handprint sensor naman kay Zakov. Kailangan parehong nandoon ang dalawa para bumukas ang vault. Kada oras ay automatic na nagre-reset ang vault kaya makukulong ang sinumang maiwan sa loob. At may motion detector din ang bawat sulok kaya imposibleng mapasok. Napag-alaman nila na ang Faberge's egg ay nakalagay sa isa pang vault na mas mahirap buksan. Dahil sa imposible ang kanilang misyon ay gusto ng umatras ni Gabriel. Pero bago sila umalis ay binangga at tinapunan muna niya ng tubig si Zakov para makuha ang kamera na ikinabit nila. Sa opisina ay pinuntahan ni FBI Agent Hal Dunley si Weber. Ipinatitigil niya ang investigasyon sa napipintong pagnanakaw sa Romanov Museum dahil illegal lahat ng kayamanan na nakatago doon. Pag-aari ito ng mafia na nagpupuslit ng kayamanan mula sa Russia, kaya hindi nila dapat pag-aksayahan ng panahon. Si Ripley at Gabriel naman ay patuloy na nagpaplano kung papaano nila mapapasok ang vault. Nagpunta siya sa gym na pinupuntahan ni Zakov, at kinuha mula sa ginamit na aparato ang fingerprint nito. Kinopia din nila ang boses ni Mr. Sergiv na kailangan para bumukas ang vault. Pag uwi ni Alex sa bahay ay nadatnan niya uli si Gabriel sa loob. Binigyan siya nito ng mamahaling bracelet galing sa nakaw. At muli ay nagpalipas sila ng oras sa paraang gusto nila. Sinabi ng babae kung papano namatay ang kanyang ama na dati ding magnanakaw. Malaki ang utang nito sa pinuno ng mafia na si Nikki Petrovich dahil sa sugal. Pinakiusapan siya na iwanan ang pagnanakaw para hindi siya matulad sa ama ng babae. Paglabas ng bahay ay bumungad uli sa kanya si Ripley. Kinausap siya nito ng masinsina na layuan si Alex. Tinanong ni Gabriel kung bakit si Victor lang ang pinatay ng mga gangster at siya ay hinayaan na mabuhay. Tinanggihan kasi ni Victor ang utos ng mafia na nakawin ang Faberge's egg bilang kabayaran sa utang. Bukod dito ay nakipag-ugnayan din ito kay Lieutenant Weber para ipahuli si Nicky, na leader ng gang, na naging dahilan ng kanyang kamatayan. Si Ripley naman ay nakakontrata pa rin sa mafia hanggang sa ngayon para nakawin ang nasabing itlog. Pinangakuan niya si Gabriel ng malaking parte para tulungan siya na matapos ang trabaho. Sa labas ay naghihintay sa kanila ang mga gangster. Sapilitan silang isinakay sa kotse at dinala sa kanilang pinuno. Tinawag ni Ripley na Nikki Petrovich ang lalaking kaharap. Maya-maya ay dinala din doon si Alex. Gagamitin ng grupo ang babae para mapapayag si Gabriel na tanggapin ang trabaho. Ipinaliwanag ni Nikki na pag-aari ng mga ninuno nila ang nasabing itlog kaya kailangan niya itong mabawi. Nagbanta din na papatayin si Alex kung sakaling e-double cross siya ng dalawa. Pumayag si Gabriel na tanggapin ang trabaho. Mula sa underground ay sinira nila ang pader at tinanggal ang isang harang. Tuluyan silang nakapasok sa loob. Tinakpan ng poster ang butas na dinaanan. Pinatunog ang alarm ng building. Bumaba ang isa sa bantay. Tinutukan nila ito ng baril at iniutos na patayin ang alarm. Kinuha nila ang susi at access card nito. Hinak ang security camera at pinalitan ng pre-recorded video. Pinatawag din nila ang bantay sa mga kasamahan para sabihin na walang problema habang may nakatutok na baril sa ulo. Nakampante naman ang ibang mga bantay. Tinali ang lalaki at itinago sa isang sulok. Napasok nila ang kinaroroonan ng vault nang hindi nakikita dahil sa nakalagay na video sa CCTV. Gamit ang nakuhang fingerprint ni Zekov at boses ni Sergiv ay bumukas ang vault. Gumamit si Gabriel ng cart para umusad ng paunti-unti papunta sa loob, habang tinitingnan ni Ripley kung saang direksyon nakatapat ang alarm. Gamit ang isang device ay nagawa nilang ma-deactivate ang alarm, at sinimulang butasin ang isa pang vault. Nakatanggap ng tawag si Lieutenant Weber tungkol sa alarm na narinig mula sa museum. Nabuo ang hinala niya tungkol sa pagnanakaw ni Ripley sa Romanov. Nagmamadali ang buo team na pumunta sa lugar. Isa-isa namang hinulaan ni Ripley at Gabriel ang posibleng code ng vault. Makalipas ang ilang minuto ay tagumpay itong nabuksan at nakapasok sila sa loob. Binasag ang estante na naglalaman ng isang box. Nang masigurado ni Gabriel na nasa loob ang Faber’s egg ay tinutukan niya ng baril si Ripley. Ipinagtapat na isa siyang pulis galing sa Miami at kinasabwat ni Weber para hulihin si Ripley. Wala itong nagawa kundi ibigay ang box. Ibinigay din ito ang phone number ng mga gangster baka sakaling maisip niya na iligtas si Alex. Nakalabas siya bago tuluyang sumara at mag-reset ng code ang vault. Naiwan at nakulong si Ripley sa loob. Bumukas ang elevator pero walang tao. Paglapit ng isang bantay ay ginawa niya itong hostage. Nagpakilala siya bilang pulis. Ipinalam niya din na may nakapasok sa loob ng vault. Napilitan ang mga bantay na ibaba ang kanilang mga baril at pagbuksan siya ng pinto. Tuluyan siyang nakalabas ng gusali. Dumating naman ang grupo ni Weber. Dumaan sila sa underground na pinasuka ni Ripley at Gabriel. Hindi naniwala ang mga bantay nang magpakilala silang pulis dahil pulis din ang nanloob sa kanila. Kaya ikinulong silang lahat sa isang silid. Dumating si Zakov at Sergiv para buksan ang vault. Naabutan nila si Ripley sa loob. Nag-offer ito ng kasunduan sa kanila. Pinuntahan ng dalawa ang grupo ni Weber at ibinigay si Ripley. Sa kabilang dako, nakipagkita si Gabriel sa mga tauhan ni Nikki para ibigay ang Faber's Egg kapalit ni Alex. Nang makita ang laman ng box ay kaagad na pinakawalan ang babae. Pero siya ay pilit na isinama dahil gusto siyang makausap ng gang leader na si Nikki. Tinawagan niya si Alex para siguraduhing ligtas ito. Na noon ay nasa kulungan para bisitahin ang nakapiit na si Ripley. Pagkatapos ay ipinakita sa kanya ni Nikki ang laman ng box. Dalawang itlog na gawa sa kahoy na labis niyang ikinatawa. Ipinaliwanag sa kanya na noong 1917, taon kung kailan ginawa ang itlog ay labis ang kahirapan sa Russia kaya walang diamonds o anumang alahas noon. Ang itlog na ito ay isa lamang tanda sa revolusyon ng mga tao. Kinabukasan ay nag-report si Gabriel K. Weber. Sinermunan siya dahil sa kinalabasan ng kanilang misyon. Nanganganib din na matanggal siya sa serbisyo. Pinuntahan nila ang nahuling sospek na si Nikki Petrovich, pero hindi ito ang taong nakilala niya. Ipinaalam naman ni Agent Donnelly na hindi makakasuhan si Ripley dahil nakipagdilito sa Romanov. Ipinalipat sa ibang lugar ang mga smuggled na alahas kaya walang naabutan sa loob ng vault ang FBI at pulis. Wala ding record tungkol sa nasabing kayamanan at hindi aaminin ng Romanov na nanakawan sila. Sa ganitong sitwasyon ay hindi pakikinggan ang testimonya ni Gabriel sa korte. Hinanap niya sa mafia files ang mukha ng nakilala niyang Nicky Petrovich. At napag-alaman na ang lalaking nakatagpo niya ay si Victor Korolenko, ang ama ni Alex. Napiniki ang pagkamatay sa tulong ng best friend na si Ripley. Kasabay nito ay nakalabas sa kulungan ang lalaki. Nailabas agad siya ng magaling niyang lawyer, na walang iba kundi si Alex Korelenko. Hindi niya lubos maisip na pinaikot lang siya ng tatlo. Sa galit ay itinapon niya sa basurahan ang koy na bigay ni Ripley. Sa kabilang dako, nasa paliparan na ang mag-amang Alex at Victor. Nakatakda silang makipagkita sa buyer ng ninakaw nilang Faber's Egg. Tinawagan ni Ripley si Gabriel para magpaalam. Ipinagtapat na ang totoong Nikki Petrovich ay ang may-ari ng Romanov Jewelries. Sinabi din na mula't simula ay alam nila ni Victor na siya ay isang pulis. Inalok kung gusto niya na maging totoo silang magpartner. partner Kinuha niya uli sa basurahan ang coin. Tanda ng pagtanggap niya sa alok ni Ripley na maging tunay na magnanakaw. Pumunta siya sa New York para hanapin si Alex. Gabi-gabi ay nasa club siya, Nagbabaka sakali na magpakita ang babae. At isang gabi ay sumulput din si Alex sa wakas. Formal silang nagpakilala sa tunay nilang katauhan. Tinanong niya ito kung ang namagitan sa kanilang dalawa ay kasinungalingan lang din. Kinumpirma ni Alex na ang nararamdaman niya para kay Gabriel ay ang bukod tanging totoo. Paki-like at subscribe naman po sa aking channel para sa iba pang upload. Maraming maraming salamat po sa panunood.